ng mga nagbabagang balita. Padre de pamilya sa Naga City sugatan matapos masaksak ng sariling anak. Insidente, nakuha na ng video. PNP Libmanan, pinaghahandaan na ang ilalatag na seguridad para sa darating na Semana Santa. At pagiging globally competitive ng mga kabataan sa Kamsur, prioridad ng isang mambabatas sa probinsya. Magandang gabi, narito ang mga may init na balita sa Camarines Sur. Sugatan ng isang padre de pamilya matapos umano itong masaksak ng kanyang sariling anak sa Naga City People's Mall kagabi. Narito ang buong ulat ni John Amador. Kita sa videong ito ang pagresponde ng ilang market personnel ng Naga City People's Mall sa isang nakahigang lalaki. Duguan ito habang may hawak na mampatalim ang isa pang lalaki. Nangyari ito kagabi sa Naga City People's Mall pasado alas 7 ng gabi. Ang nakahigang lalaki sa video at humihingi ng tulong, ama pala ng sospek. Nangyari po yun kagabi, along doon sa General Luna po. Involving po na isang family lang naman. Halos iyan po, kilala naman po sa baba. Nangyari po kahapon mga pasado alas 7 po. Nangyari po yun nung kasagsagan ng gabi. May pumunta po sa amin sa opisina namin na hihingi po nga ng rescue kasi gawa na po ang merong nangyayari pong insidenteng gano'n na pananaksak. Kwento ng ilang nakasaksi sa insidente, hinihinalang may problema umano sa pag-iisip ang sospek. Agad naman ang biktimang naisugod sa ospital matapos magtamo ng sugat malapit sa mata at ibang bahagi ng katawan. Naaaktuhan naman ng CSN na nagkakaroon ng training ang ilang market personnel sa basic life support, first aid at martial arts sa susunod na araw na mahalaga umano sa mga ganitong sitwasyon. Napakalaking bagay po na tulong ito sa amin, lalo sa panahon ngayon po. Siyempre po, sa panahon ngayon, yung ating mga responder, mas mainam po na kami po nandito, mas makapagbigay unang lunas kung sakali pong may nangyaring ganyang mga insidente. Samantala sa Pamplona, Camarines Sur, 2 kaso ng pananaga ang nangyari sa Barangay del Rosario at Calawat. Ang dahilan, lango umano sa alak ang mga sospek. Meron tayong 2 hacking incident po na nangyari. Ang isa po ay sa Barangay del Rosario. So ang pangyayari po nito ay lasing po yung ating respondent and naghahamon daw po ng kung sino daw po ang matapang o sisay ang maurag, sabi niya, ang eksaktong words na ginamit niya. So, nakita niya itong biktima natin na nasa labas and walang ano-ano ay basta na lamang po niya tinaga. Tumakas ang sospek sa pananaga, ngunit inaayos na umano ang mga dokumento kung magsasampa ang biktima ng kaso. Nagtago din ang sospek sa pananaga at pinag-uusapan pa umano ng pamilya na magbayaw kung magsasampa sila ng kaso. Payo naman ng otoridad sa ganitong insidente. Paalala po natin sa ating publiko na nagiging dahilan minsan ng hindi magandang aksyon ang pag-inom. So sa mga umiinom, siguro magkaroon tayo ng gauge. Kontrolin natin ang ating sarili na kapag alam natin na minsan nadadala tayo ng emotion kapag nakainom, siguro tayo nang mag-control sa ating sarili. John Amador, CSN. Regional target sa pagtutulak ng illegal na droga timbog sa bypass operation sa Pamplona, Camarines Sur. Narito ang ulat. Hindi na nakapalagpa ang lalaking ito matapos ang ikinasang bypass operation sa madilim na bahagi ng Zone 2, Venerasyon, Pamplona, Camarines Sur sa pangunguna ng Kamsur Provincial Intelligence Unit at Provincial Drug Enforcement Unit. Nahuli ang kinukonsiderang regional target ng mga otoridad sa pagtutulak ng droga na 50 anyos. Naging matagumpay po yung operation po kagabi and
na-apprehend po yung ating respondent, yung suspect, na kung saan po ay nasa proseso po tayo ng preparation po ng mga documents para po sa kaukulang kaso na isasampa po sa kanya. High value individual, so categorize po siya as high value individual, regional target po ito, according na din po sa ating lead unit po, ang PIU CSPPO. Nakuha sa suspect ang buy-bus money, 7 piraso ng plastic sachet ng hinihinalang shabu na may timbang na aabot sa 15 gramo at may halagang 102,000 pesos. Dati nang nahuli ang suspect sa parehong kaso taong 2001. Muli itong mahaharap sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 o selling at possession ng bawal na gamot. Samantala sa bayan ng Tigaon sa barangay Kayaw-Kayaw, isang drug den ang sinalakay ng PDEA Kamsur matapos ang isang buy-bus operation pasado alas 11 ng tanghali kahapon. Naaresto ang 46 anyos na drug den maintainer at regional target din dahil sa droga. Kasama nitong naaresto ang 2 iba pa na drug employee at bisita umano sa drug den. Nakuha sa kanila ang 4 na piraso ng plastic sachet ng hinihinalang shabu na aabot sa halagang higit 100,000 piso. Patuloy po nating pinapaalalahanan yung ating mga individuals, particularly yung mga nag-i-engage po sa illegal drugs na tumigil na po para po hindi masira ang kanilang buhay, maging maayos ang kanilang buhay, makapagbago po ng tuluyan. And para hindi na rin po sila maging problema po ng ating bayan or bansa po. Alam naman po natin hindi po maganda ang naidudulot ng illegal na droga sa isang tao. Tuloy-tuloy din umano ang interbensyon ng PNP sa mga P-Woods o mga dati nang naembwelto sa paggamit o pagbebenta ng illegal na droga. Jan Amador, CSN. Patay na ng matagpuan ng Goa PNP ang isang lalaki sa bayan ng Goa, Camarines Sur. Ayon sa mga otoridad, nadiskubre nila ang wala ng buhay na katawan ng biktima sa Sitio Bolo, Barangay Payatan sa naturang bayan. Malapit na daw ito sa boundary ng Goa at Tinamba, Camarines Sur. May nakitang motorsiklo sa gilid ng lalaki na pinaniniwala ang pagmamay-ari nito. Iniinalang na aksidente ang biktima na tinutukoy pa ang pagkakakilanlan. Maagang pinag-aandaan ng PNP sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur ang ilalatag na seguridad ngayong Semana Santa. Narito ang ulat ni Eli Balbing. Nakahanda na ang seguridad na ilalatag ng kapulisan sa bayan ng Libmanan, Camarines Sur para sa nalalapit na Semana Santa. Ayon kay Police Captain Pati Malanusa, handa na ang PNP sa bayan ng Libmanan sa pagpapaigting ng seguridad lalo na't inaasahan ang pagdagsa ng mga bakasyonistang uuwi sa naturang lugar. Kung may sakasakaling may mga commuters man, may mga pedestrians na may stranded on their way or mga kaproblema, at least may malalapitan silang mga personnel along the way na hindi na mahirapan maghanap saan pwedeng humingi ng tulong. 24 oras naman nagpapatrolya ang mga kapulisan sa Libmanan upang bigyan ng seguridad ang mga residente. We are keeping an eye sa Libmanan. 24/7 yan. Actually kahapon umikot yung mobile namin, that's 1:30 na ng umaga. So umiikot pa din po. So yung mga may iniisip dyan na pwedeng mag-take advantage this coming season, huwag kayong maging reluctant kasi we are not again sleeping on our post. We are doing our part. Isa sa pangunahing tututukan nila ngayong Semana Santa ang mga debotong magtutungo sa Bulalakaw Hills sa Barangay Padlos na isa sa mga tourist spot ng bayan ng Libmanan. Magde-deploy sila ng mga kapulisan upang siguraduhin ang kaligtasan ng mga kalapitbayan at mga turista na papasyal sa lugar. Kung matatandaan, nitong nakaraang taon halos hindi mahulugan ng karayom sa dami ng tao na bumibisita sa Bulalakaw Hills. Samantala, nagbigay naman ng paalala ang Bureau of Fire Protection Libmanan sa mga residente na kung aalis sa kanilang tirahan ay mas mainam ng siguraduhin na naka-off ang kanilang kagamitan upang maiwasan ang sunog. So, reminder po na mag-ingat po tayo sa papalapit na Semana Santa. At ang fire prevention po, hindi lang po March yan, kundi everyday po yan. Everyday is a fire prevention day. So, kailangan po natin na mag-ingat para po maiwasan natin ang sunog. Eli Balbin, CSN. Tumulak na paalbay ang delegado ng Team Kamsur para sa Palarong Bicol 2025. Mga atleta at coaches
nakatanggap ng bagong sapatos, allowance at uniform mula kay Governor Luigi Villafuerte. Narito ang ulat. Tumulak na patungong Albay ang delegado ng Kamsura para sa gaganaping palarong Bicol na magsisimula bukas March 22 hanggang March 29. Ngunit bago nito nakatanggap ng cash allowance, uniform at bagong sapatos ang mga atleta at coaches ng Team Kamsur mula kay Governor Luigi Villafuerte. Abotenga naman ang ngiti at saya ng mga atletang nakatanggap nito. Dako lang tabang na po para sasamuy ang mga atleta. Gob, salamat po Gob. Maraming salamat po Gob sa binigay mong sapatos at sa mga jersey na gagamitin namin para sa palarong Bicol. Maraming salamat po. Ayon sa mga ito, lalo silang ginaganahan sa darating na palaro at mag-uwi ng medalya para sa probinsya. Noong palarong Bicol 2024, hinirang na top 4 ang Kamsura sa iba pang school division office sa Kabikulan. Target ng mga atleta sa probinsya na makauwi ng sapat na medalya at may mairepresenta mula sa Kamsur sa darating na palarong pambansa. Salamat po, Gob, sa tinawag mong sapatos at uniform. Eli Balbin, CSN. Nasa 8,000 mag-aaral sa Camarines Sur ang beneficiary ng educational assistance ng provincial government ng Kamsur. Globally competitive na mga kabataan sa probinsya, bisyon ng isang mambabata sa Kamsur. Narito ang ulat. Incoming second year na sa kursong architecture sa isang private school sa Naga City, ang anak ni Nanay Josephine Benito na si Jessa Ray. Aminado si Nanay Josephine na mahal ang matrikula ng kanyang anak, lalo't araw-araw na itong bumibili ng architecture materials gaya ng tracing paper, architecture scale at iba pa. Every time kasi mabakal siyang papel. Anuhan ng magibuning plate. Sakod mga dikit-dikit na mga contributions sa maano siya, kada ako siyang nganing pigbarakal ng mga ruler, mga gamit niya. Isa lang ang anak ni Nanay Josephine sa abot sa 8,000 mga mag-aaral sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur na beneficiary ng scholarship o educational assistance ng provincial government ng Kamsur. Nasa 100 million pesos ang inilaan ng provincial government ng Kamsur para sa educational assistance kung saan isa ito sa prioridad na programa sa pamumuno ni Governor Luigi Villafuerte na matulungan ang mga mag-aaral na makatapos sa kanilang pag-aaral. Naniniwala kasi ang gobernador sa minsang sinabi ni Dr. Jose Rizal na ang kabataan ang pag-asa ng bayan at ang edukasyon ang tulay ng isang mag-aaral upang maging matagumpay sa buhay. Dagdag pa nito na malaki ang papel ng mga kabataan ngayon lalo na sa susunod pang mga henerasyon. Education is the greatest equalizer in life. Mayaman o tios, basta maghigos, makakakuha ng tsansa o masenso sa buhay. Kada taon, kada semester, 8,000 students ang tinatabangan ta, 8,000 families ang tinatabangan ta, 8,000 futures ang naiiba po ng provincial government. Para naman kay Camarines Sur 2nd District Congressman El Rey Villafuerte, hindi daw dapat natapos sa scholarship assistance ang tulong sa mga kabataan at mga mag-aaral sa Camarines Sur. Ayon sa mambabatas na visionaryong ama, importante daw na ma-introduce ang kabataan sa tinatawag na jobs of the future, gaya ng computer programming, coding, artificial intelligence, at social media. Maliban sa ilang existing ng pasilidad sa Capitol Complex para sa tinatawag na jobs of the future, gaya ng Kamsur Animation, ay i-establish din sa ginagawang New Capitol Complex ang Smart School, Kamsur School of the Arts and Culture, na institusyon para sa mga kabataang nais maging music artist, pintor, artista at iba pa. Magsisilbi itong stepping stone ng mga kabataan sa probinsya upang maging globally competitive. Dapat hindi lang sila makatapos. Dapat magkaroon additional skills. Kung gusto nila arts, culture, kung gusto nila ng IT, kung gusto nila ng AI, coding. Dapat ang mga Kamsur ma-train for the future. Ano ba yung mga trabaho for the future? Yan. IT, AI. So yan ang nakafocus tayo. Well, sa mga kabataan, marami tayong challenges pero magpursige. Nandito naman po tayo, maraming tumutulong. Basta wag lang mawalan ng pag-asa. Kayo ang pag-asa ng bayan. Make the right decisions. Tulungan ng mama at papa na nagpupursige, naghihirap para makatapos kayo. Hello po, Gob Kong. Thank you so much po for giving us the scholarship. Thank you so much po. Kasi malaking tulong po ito sa amin, lalong-lalo po sa mga estudyante sa pandagdag pong allowance. We love you po. Thank you po sa Team Kamsur, Team 1 Kamsur. Chris Novello, CSN.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang Kamsur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalo sa pagtitiwala.